What can you say about this, friends? Hello friends, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, tayo ipupunta sa Hercules di para mamili. Bibili lang naman ako ng favorite chips ko. Pero yung main goal talaga, friends, ay gusto kong makita nyo kung gaano kaganda yung autumn leaves doon sa Hercules Center. Yes, pupunta tayo doon, friends. Diba? Sobrang ganda, friends. Sobrang ganda ng mga red na yan, oh. Hindi tayo papasok na doon sa Hercules na main building kasi napunta lang naman ako sa grocery, which is diretso labas ng building. Diba? Ang ganda lang naman. Hello friends! Ayan, kikita nyo. Sobrang ganda. Parang backdrop lang. Backdrop na sobrang ganda. Ganda, diba? Backdrop na pwede mong ganyan. Diba? Ang ganda lang. Ang ganda lang, friends. Kung gusto mo ng red dito, gusto ng gold dito. Gold na gold lang, friends, oh. Diba? Ang ganda. Ganda ng backdrop. Punta naman tayo sa ibang place. Dito lang sa Hercules. Makita niyo kung gaano kaganda yung nature dito. Andito pa din tayo sa may Hercules Center. Pansinin niyo yung trees, friends. Parang may bunga siya na red at saka yellow. Pero, ano lang talaga yan, mga dahon. Nag-change lang ng colors.
What can you say about this, friends? Check out the nice colors, friends. Dito pa din tayo sa malapit sa Hercules Center. Red and yellow colors. Kuha tayo ng yellow. Ayaw pa kuha ng yellow, friends. Natatanggal. Di ba ang ganda lang ng color combination? Red at saka yellow, at saka green, the red. Andito naman tayo sa kabilang side ng Hercules Center. Nakikita niyo autumn na autumn din dito. Yan, may fountain yan dyan. Hindi pina-function ngayon. Ayan, di ba? Ano na? Fall na fall season yung ano dito, peg sa Hercules. Itong Hercules Center, ano po siya? Store, department store dito sa Shein, Norway. Tingnan niyo, friends, check out anong kaganda yung dito sa gitna ng daan. Nagpasaway tayo, friends, dito tayo sa gitna ng daan. Oh, di ba? Ang ganda lang. Saway minsan. Sa gitna ng daan dumadaan. Dito tayo sa island. Island. Pero wala namang dadaan ditong sasakyan sa inanuhan ko. Nasa gitna lang talaga siya.
Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.